So yun na nga guys. It's Friday at kami gagala ni Mrs. At samahan nyo kami papuntang Ormoc City at kakain daw kami ng street foods. Ayan, see you later and sana makasama kayo sa aming paglalakbay. Ayan, shoutout pala kay Daddy, Ate Jan, Team DCOF sa lahat. Miguel of shoutout to guys. Nakapun akong taong galit. Food street food. Food street. Tinay bi. Daratong ako. Parang tinay kayo, wala tayo tinay. Shoutout kay Daddy at Ate Jan. Aso lang. Tinay. Bituka. Pugo, itlog. Kamil kayo ba? Daddy, shout out. Nga ito tali oh. Sa Ormoc pa. Pero Hindi pa. Tinain ni Dudong. Street food. Like this. ay so. So ha. What? Ormoc